shout out sa'yo na hanggang ngayon nag-iisip pa kung babatiin mo na siya ng Happy New Year dahil nga masama ang ugali mo. May kakilala ka ba na hindi marunong bumate kahit man lang Merry Christmas o Happy New Year, be? Sa lubong 2026 na, oh. Baka naman pwede mo nang babaan ang iyong pride. Oo, naku, mahirap yan na minsan na nga lang kayo magkita-kita. Lalo na kapag ka meron kang kamag-anak na galing abroad at ngayon lang umuwi para sa bakasyon o para sa holiday. Kagaya na lang ng aking very, very special tita Joy Joy na nagmula sa Sydney, Australia. Oo. Ay, naku, kung nakikita nyo ngayon ang ating live. Ayan, sa YouTube at tingnan mo, oh. Thank you, Kuya Joshi, sa pagla-live ng ating Facebook ngayon at mga nanonood ngayon sa YouTube. Oh, 'di ba? Nandiyan sila ngayon, naka-live sila. Diyan yung makikita at diyan yung mawi-witness kung sino talaga ang tunay kong kamukha. Walang halong chemical. Oy! Anyway, sabi ko nga kanina, it's time to declutter. Declutter 2026. Tanggalin na mga hindi kailangan sa iyong cellphone. Kung may mga additional text messages dyan na feeling mo, puro kabastusan lang, burahin mo na. Kung sa tingin mo, meron din mga spam messages na puro na lang pagbubudol sa'yo sa mga 12, 11. Ito, saktong-sakto, 1-1 sale na naman sa January. Pakibura, please. At syempre, bukod dyan, siguro oras na rin para declutter na mga taong hindi na importante sa'yo. Okay, napakalalim, Maratoni. Well, ganun lang naman yon. Ang buhay, sabi nga nila kapag ka tumatanda ka, mas nagiging konti ang mga kaibigan mo. Pero okay na yon, at least totoo. Kaya yung cellphone, yung Facebook, burahin mo na yung mga friend list mo na hindi mo naman talaga friend. Na may mga binibigay ka bang bad influence pag nakikita mo sa newsfeed mo. Ha? Kaya naman, saktong-sakto dahil syempre bukod sa pagbubura ng mga kalat sa iyong social media account, saktong-sakto dapat ngayon pa lang, aware ka na. Oo, aware ka na dito sa Love Radio Manila, tuloy-tuloy po kami namimigay ng papremyo hatid sa inyo ng ating mga Love Radio DJs. At saktong-sakto natagpuan natin mula sa Cavite ang nag-iisang Diego. Diba? Tumatawid talaga yung pamilya ko sa live. Oo, nagsabay-sabay sila. Anyway, ito si Diego Bandido kasama si Angelito Kapawan. Pasok! Ngayon, binabaybay ang buong Cavite. Naghahanap po kami ng mga pagbibigyan po ng ating Noche Buena package. At syempre, ako pa rin po si Diego Bandido at eto, meron tayong makakausap ngayon. Sir, magandang araw po. Ano pong pangalan po, sir? Angelito Tapawan, sir. Ayun, Angelito, ang batang ama. Sir Angelito, ilang taon na po kayo? 63. Sir, kamusta naman po ang buhay natin? Okay naman po. Nakakaraos? Nakakaraos naman ako kahit paano. Masaya naman. Ano pong pinagkakabalahan nyo ngayon, sir? Sa ngayon, sa barangay, head ako ng barangay Tanod. Serbisyong barangay po. So, sir, ito, tatanong ko lang sa'yo dahil di ba napag-uusapan yung 500 pesos. Kasya na pang Noche Buena para sa pamilyang Pilipino. Sa tingin nyo po, kayo po na namamalengke, kayo po na nakakaranas kung magkano yung presyo, tingin nyo ba kakasya ba sa pamilya? Sa ano ko, hindi ko kakasya. Kasi sa malo ng bilihin ngayon. Bigas lang ako, tsaka baboy, magkano na. Isda, 300 plus. 1 kilong isda lang mabibili at 2 kilong bigas. Ubus na yung 500. Ayan. So, hindi siya, pwedeng pantawid, gutom, pero hindi siya masasabing Noche Buena. Okay, ano ba yung pagkakaintindi nyo, sir, ng Noche Buena? Salo-salo ng pamilya, kasi alam ko, sama-sama, buong pamilya, salo-salo sila. Yung handa, dami. Medyo marami siyempre para enjoy mga bata, mga apo-apo natin, mga anak. Sa tingin nyo, magkakasya na ba yung worth 1,500 pesos na Noche Buena sa mga apo ninyo? Okay naman. Yun, kakasya na. At dahil po dyan, bibigyan po kayo ng Love Radio ng Noche Buena package worth 1,500 pesos! Yay! Ano po masasabi Salamat po. Ano masasabi po ninyo? Mula po sa Love Radio yan. Maraming salamat po sa Love Radio. Mabigyan niyo ako ng Christmas bonus. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun!
Oh, di ba? Grabe, napakaswerte ni tatay. Nanalo siya ng 1,500 pesos. Kasi nga naman hindi kasya ang 500 Noche Buena. Ano be? Keso pa lang panglagay sa spaghetti, 500. Tingnan mo, yung tita ko galing Sydney, nang kumukunot yung noo. Sabi niya, sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, that is so not true. Pero yung lola ko parang medyo malungkot. Parang gusto niya rin ng 1,500. Actually, andito nga yung buong pamilya ko. At syempre, tuloy-tuloy na natin ang salubong 2026. Kaya naman, in 30 seconds, tatanungin ko yung kapatid ko, Kathleen, ano ba ang New Year's resolution mo? Go! Hindi ko alam kung naririnig siya. Pero feeling ko, naririnig naman nata siya. Sabi niya magda-diet na raw siya ngayong 2026. Oo, saktong-sakto. Para naman syempre, hindi naman pwedeng puro lamon-lamon lang tayo, no? Dapat kahit papaano, magkaroon tayo ng konting kontrol para naman hindi ka magugulat pagpasok ng bagong taon, bigla ka naging lumba-lumba. At ito pa, may isa pang lucky winner mula naman sa Novaliches, si Yolanda Barcenas. Yolanda, pasok! 90.7 Love Radio ay namimigay po tayo ng Noche Buena package, hindi lang worth 500 pesos, kundi worth 1,500 pesos. Ito po inyong Uncle Dagol at habang ako'y naglalakad-lakad dito po sa bayan ng Novaliches, Quezon City, may naispatan na naman ako nakatune in sa 90.7 Love Radio. Walang iba si Madam, anong pangalan niyo po? Yolanda Barcenas. Madam Yolanda! Parang hindi ka masaya, dapat masaya. Okay. Sino paborito mong DJ? Si Uncle Dagol sa Castañas, Chinita. Ayan, ano bang pinagkakabalahan sa buhay? Namimili ng paninda sa tindahan. Ayun, namimili. At so, pag nasa bahay nakatune in ka, bakit ka nakikinig sa Love Radio? Masaya, nakakawala ng pagod. Yeah! Dahil dyan, bibigyan kita ng Noche Buena Package worth 1,500 pesos! Anong gusto mo sabihin sa Love Radio? Thank you, thank you. Maraming salamat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, thank you. Ay, grabe! Ang daming nananalo! Oo, ang dami na nilang exposure. Pero syempre, yan yung isa sa mga gustong ginagawa ng Love Radio Manila, ang maghatid ng papremyo sa ating mga certified kabisyo. That's right. Kung hindi ka aware, namimigay kami dito ng 1,500 pesos hanggang December 31, hanggang bukas. Kaya naman maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig dito sa aming istasyon. At sa mga nagtatanong hanggang ngayon, nagtataka kung ano nga bang itsura sa likod ng boses netong daldalerang atletang ito. Na marami ang nagtataka. Sabi nila, ba't hindi ka nag-artista? Walang basagan ng trip. Oo, pwede nyo po kayo i-follow sa aking social media accounts. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. O siya, maghanda na dahil panigurado mamaya traffic na naman. Dahil ikay mag-grocery at pag nag-grocery ka, huwag mo naman akong kalimutan. Anyway, susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, maraming salamat po. This has been your DJ, Myra Tsoni. Happy New Year. At shout out ulit sa nanay ko na medyo, ewan ko, pasungit ang mukha na naman nito. Siguro, doon ko naman na yun, yung pagiging, matara yung mukha. Hello kay Jeanette Austria, sa aking tatay Cesar Austria, sa aking pinsan na si Leo, Tita Joy, Lola Mirna, and Kathleen Austria. Hello! Okay, but for now, alis na po ako. Exit na ako. Happy New Year, everyone. It's time to listen to the Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Di na uso ang kabisyo tara na.